Hello mga super! So for today's upload is a quick tutorial para sa online appointment ng PSA or nung NSO. So click mo lang sa Google or hanapin sa Google yung psa.gov.ph online appointment. Pagkatapos yan, i-redirect ka sa page na to at i-click mo lang ang Civil Registration Service System or yung nasa gitna. Tapos scroll mo lang siya pababa hanggang sa mahanap mo yung merong kailangang i-check na box na I agree. So, click mo lang yan. Katapos yan, basahin mo lang yung important reminders at click next. So, dito naman is kailangan mo nang pumili ng region kung saan mo gustong i-book yung appointment. At saka, or iset yung appointment, tapos naman yung outlet. So, nasa Region 8 ako, tapos yung outlet naman ay sa Tacloban. So, dito naman, sa section na to is, kailangan mo i-provide yung contact information mo bilang ikaw yung nag-set ng appointment. So, kailangan mo lang ilagay yung first name, middle, last name. At saka, napaka-importante ng email kasi yan yung dyan isi-send ni PSA yung OTP. So, click mo lang yung I agree and then click next. So, ito na nga, dito isi-send sa email na pre-provide mo yung OTP. So, i-check mo lang yung email mo, tapos input mo lang ang code and then click mo yung verify. So, dito naman is ito na yung magpipili ka ng certificate na gusto mong i-request. So, type mo lang yung anong certificate, tsaka yung relationship ng certificate. So, una, yung halimbawa yung ni-request ko is yung marriage certificate namin. So, nilagay ko lang doon, certificate of marriage, at saka yung sa akin naman to, kaya self yung nilagay ko sa relationship. Tapos yung name, automatic na siyang nag-appear kasi nga ako yung requester. Halimbawa, kung gusto naman nating mag-add or mag-request pa ng ibang certificate, i-click mo lang yung nasa baba na add another certificate and click next kung tapos ka na. So, dito na yung magsiset na ng date at saka appointment. So, hanapin mo lang dyan kung ano yung mga meron pang available slot. Ayan. So, kapag nakapili ka na ng slot, is i-click mo lang yung next. So, ito na yung na-confirm ko na appointment ng pag-request ng mga certificates. Example, live birth or marriage certificate sa PSA via online. So, naka-reflect na dyan yung appointment date and time or schedule. Tapos, i-click mo na lang yung next. So, ayan, confirm na yung ating appointment. So, pwede mo siyang i-print kung gusto mong i-print yung appointment form mo para meron kang copy. So, ito na yung ating halimbawa ng printed copy.